Usapan. Saan kaya bigla yung panty ko? Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. May sikreto ka ba, kabisyo? Feeling ko talaga meron kang sikreto, kabisyo. Lalong-lalo na yung miyembro ng Team Wow. Tsaka ng DTNS Hoopers. Ha? Ay, OTNS pala. Sorry Nagkamali ako ng basa dito. Ang nagsulat si Renanda Pugo, ang winner natin ng Love Knows No Boundary sa programa ni DJ Rakatera, na nagpapa-shoutout sa Team Wow at OTNS Hoopers. Tama ba? Mga basketball player tong mga to. Tsaka manggagapang, no? Sa kakalsadahan. Mahilig gumapang tong mga to. Nako, saan yung favorite ninyong gapangin? Saan banda? Sa Makati? Doon sa may mga butas? Sa Nabotas? O Pobla? Ay, sa Pobla. Uy, pero ingat kayo dyan. Sa Pobla, marami nagsusuka dyan. Pero marami yata din mga lugar dyan na pwede kang magpatay lang ng makina. Tapos madilim dyan, diba? Tapos hihiga ka lang. Ganon. Naranasan ko na rin kasi yan Yung tipong tumabi lang ako saglit, nagpababa ng amats. Ganon. Na may kasama. Charot! At dahil araw mo, kabisyo, ngayon, o gabi mo ngayon, syempre, doon tayo sa mga mainit na usapin. Pag Friday kasi, ito talaga yung mga usapin natin na medyo nakakagaan naman ng pakiramdam. Sana, yung color natin merong top secret na masasabi nating lalabasan tayo ng ngiti sa ating mga labi. Kasi nga, rated SPG, as in Super Packanar, ang ating top secret. So welcome to the program, Top Secrets, rated SPG. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Good evening to you. Good evening din po, DJ Rocky. Pwedeng malaman kung anong pangalan? I'm Gabi po. Gabi! Mas maganda ka pa sa gabi, Gabi. Tagasan ka? Sa Quezon City po. Quezon City. Yung far view ba o yung medyo malapit naman sa Manila? Yung malapit lang po. Malapit lang. O sige, Gabi. Mula sa Quezon City. Hindi na magpapaligoy-ligoy pa. Gabi! Ano ang top secret mo? Bali, ganito po kasi yun. Nag-start po siya ng 2021. After po ng pandemic. Bali, best friend ko po yung lalaki for 15 years po. Tapos, parehas na po kaming may partner before. Then, okay naman po kami. As in, smooth po yung pagkakaibigan namin. Then, nagkaroon po kasi ng hindi magandang nangyari sa side niya. So, yung kumare ko, naghiwalay sila. Pagkahiwalay nila, after 2 years, naghiwalay din kami ng partner ko. Kasi, nahuli ko na nagdadrugs yung partner ko. Then, biglang nagkaroon ng time na nakapag-usap kami. Kahit madalas kami nagbibiroan through comments, hindi kami talaga madalas mag-private message. Kasi nga, pares na kami may partner. So parang nare-respeto niya yung partner ko, nare-respeto ko yung partner niya since nga, kumpare ko siya kasi na anak ko yung anak nilang panganay. Then, nung nahuli ko yung partner ko na gumagamit, naghiwalay kami.
Umuwi ako sa amin, nag-alsabalutan ako. Tapos, nung nag-usap kami, na-open ko sa kanya, hanggang sabi niya na magkita nga daw kami. Sinundo niya ako sa office nun. Tapos? Nung sinundo niya ako sa office nun, doon siya nag-open na parang biro-biroan. Ganyan na hindi daw niya akalain na darating sa punto na parehas kami mawawala ng partner. Hanggang sa parang bulahan-bulahan, ganun. Tapos sabi ko sa kanya, parang may time nga na napanaginipan kita bago mangyari to eh. Parang nangyari na to eh. Sabi ko ganun, parang nangyari na to. Hindi ko lang sure kung kailan, pero parang ganito yung nasa panaginip ko, sabi ko sa kanya. Hindi mo Tapos naman siya doon na binubola nag-start. din nun. Totoo na meron kang napanaginipan na ganon. Yes po talaga. Hindi po siya bola kasi hindi naman po pumasok sa isip ko ever since na magkakaroon kami ng something. Kasi nga super close talaga kami. As best As in friends mga- or as friends. O Yes po as talaga. magkumpare-kumare. Yes po, hanggang sa nagkaanak na lang kami parehas. Since magkalayo rin kami ng lugar, so talagang hindi po talaga pumasok sa isip na magkakaroon kami ng something. So, Hanggang sa na-open niya na subukan daw namin na maging kami. So sinubukan nyo. Yes po, sinubukan po namin. Tapos, Dun na nga po may hindi inaasahan. May nangyari po, nabuo. Nabuntis po ako. ay, nabuntis ka ng kumpare Yes mo. po. Yes po. Pero magkarelasyon ba kayo officially nun? Yes po. Yes po, kasi pares na po talaga kaming walang partner nun. As in, wala po kaming third party or ano. Talagang as in, hiwalay siya, hiwalay ako. Okay, so nakabuo kayo, pinanindigan naman niya. Yes po. Ang masaklap po, hindi. Hindi niya po talaga pinanindigan. Kasi parang hindi pa daw po siya financially stable. Since dalawa po yung anak niya, ako may isa. So parang nagkaroon po siya ng alinlangan. Unang suggestion niya po agad, ipalaglag daw. Since dugo pa lang naman daw po, ipalaglag ko na para hindi daw kami mahirapan. Pero syempre po kasi, sa part ko po, hindi ko po kaya. Kasi wala naman pong pinalaman yung bata sa nangyari sa amin. Bali, June naging kami, August lang po nabuntis niya na ako. September, lumabo na po ng lumabo. As in, hindi na po may nakakapag-usap ng maayos. Sinusubukan niya po na parang i-reverse yung sinabi niya. Gusto niya daw pong ayusin namin. Pero parang hindi naman po talaga yun yung nakikita ko. So, ako po, nagpanik po ako. Kasi parang feeling ko po naiwan ako sa ere. Kasi nalaman na din po ng side ko na kami. So parang nagalit yung mga kapatid ko kasi bakit daw hindi ko na lang daw muna sinubukang ayusin yung pamilya ko kaysa pumasok ako ng bagong relasyon. Tapos, syempre mahal ko, tanga-tanga ang konti. Nilaban ko, pero wala po kasi siyang konkretong plano para sa amin ng anak ko. Kung ano po talaga mangyayari sa amin. Hanggang sa huling kita po namin, September 20, tinapos ko po yung lahat sa amin. Sabi ko, last na pag-uusap na namin yun, di na ako makikipagkita sa kanya. Lumuhod siya kasi baka daw nabigla lang siya nung una kasi nga sinabi niya na palaglag, pero baka nabigla lang kaya subukan daw namin ulit. Pero kasi nagalinlangan na po talaga ako kasi nakikita ko sa itsura niya na parang nabipilitan lang siya. So ang nangyari po ng mga mula October 2021, ibinlock ko na po siya. Hindi na po kami nakapag-usap. Lately ko lang po nalalaman na pumupunta pa pala po siya rito sa amin habang buntis ako, sinisilip-silip niya ako. Pero hindi ko na po talaga siya nakikita kasi talagang umiwas po ako sa kanya. Ang
masaklap po, since naiwan nga ako sa ere, makipagbalikan po ako dun sa unang partner ko. Hindi din niya po alam na buntis ako that time. So parang ang nangyari po, siya umako. Kala niya nabuntis niya lang ako. Hanggang ngayon, hindi po alam sa side ko, sa side ng partner ko, na hindi po talaga siya yung tatay ng baby ko, yung pangalawa ko. Ang nakakaalam lang po talaga sa side nung best friend ko, mama niya, kapatid niya, tsaka siya. Pero sa side po namin wala. After po nung mga anak ako, Akala ko sa nagkaroon po pamilya mo, alam na naging karelasyon mo. Yes po, alam po na nagkaroon kami ng relasyon. Pero hindi nila po alam na buntis ka. Yes po. Una po, nag-alinlangan po talaga sila nung sinabi ko na buntis ako kasi duda sila na baka yun nga daw po yung tatay. Pero syempre po, pinalindigan ko po kasi naawa din po ako sa baby ko kapag nagkataon na magkaiba sila ng tatay. Sandali lang ha. Putulin muna natin to at magko-commercial break muna tayo. Magbabalik po tayo para sa Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!